Kala ni Yam, ano lang? Yam, ano akala mo? 4 lang? Dito na to si Pilipog. Ni-order mo yung 12 in 1? What? What? Wait. Ano? I-order ni Daddy yung 12 in 1? Ano akala mo? Whopper si Atsan. Yam, Sakala ko 4 lang. masaya ka? Happy? Happy kid? Papilias. Happy kid? Hawak ko. Ito yung hawak. Ay, wala sa base papilias. Wait, saan 3 daw yung ano niyan eh, launcher eh. Tatlo nga. Saan mo tong combo ni ano? Heavy combo to? Ito yung... Kompleto? 12? 12 talaga? Anong gagawin nyo dyan? Ang dami niyan. Nalaro kami. Ano mo? Matibay din, Cobb. Local, ano, original? Local? Ha? Si Excalius. Bakal? Wala, nakalabas bakal ni Excalius. Bakal wala na ito? Ano? Saan bakal ito? Dito yung premium. Makeup na papalit yung ginagalaw. Bilisan nyo. Maganda Yam. Yung kinuha ko sa inyo, malaki. Ha? Nagustuhan mo? Saan to ko? Wait, saan Jacob yung combo? Akala mo ano lang, 4 lang na piraso? Cobb, saan to? Order mo pala yung 12 in 1. Mm. Kaya pala ako nagtaka kung bakit pinakita yung 12 in 1. Sabi nga namin, secret nga sa'yo eh. Apat? Sakala ko nga 4 lang eh. Jacob, saan yung isa pang combo nito? Di kasi. Di ko mapasok. Saan pa Jacob yung isang combo nito? Yung kulay orange.